Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, Kabalayan, hintayin lang ho natin yung opisyal na pagsisimula ng ating programa dahil sa bayan ho itong ilalive sa ating social media at syempre sa ating telebisyon. And for the meantime, ito, standby lang tayo. Kumusta ko po? Kadeta pong ating buring pa-shout out. Ayan, pwede ho ninyong ipadala yan. Gaya na lamang ditong mensahe ni Angelo Redaha. Ayan, mamaya babasahin ko para lumabas din sa telebisyon. Midweek, Wednesday morning.
sabi ni Angelo. Ayan. Kumusta? Kumusta ako po? Hintayin lang natin yung go signal ng ating mga kasamahan para sa formal na pagsisimula ng ating programa. Miyerkules na po. Miyerkules na. Libutad, midweek, hanaping Angelo. Ayan Sige, Jake, anytime. Ready na ako. Ayan. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza. Ayan, gaya ng aking nabanggit kanina, isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang aming pangako sa ating halos 2 milyong followers sa social media, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din hong napapanood ang ating programa sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Of course, live din tayo sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Malinaw na napapanood ang mga programa ng CLTV 36. Ganyan din ho sa Air Cable Converge Channel 71. Desisyon na tama. And dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners, ganyan din sa Free TV Channel 36 dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama, matudesisyon na tama. Araw ho ng Miyerkules ngayon, November 19, 2025. Kabalen, Marimlana Pacheabak, Marimlana Pache Ganingaldo. Panandaman tayo po yung tiyump ng marimlang hangin. At ayan, may simbolo na. Sinyalis na talagang nariyan na ho yung Kapaskuhan, yung papalapit na Kapaskuhan. And of course, alam natin, pag ganyang holiday season, uso rin yung holiday rush kung tawagin. Kaya naman napupuno yung mga kalsada. And senyales, At yung mga senyales na malapit na yung Pasko. Malamig na simoy ng hangin at mas mabigat na daloy ng trapiko. Kaya naman, speaking of daloy ng trapiko, alamin muna natin kondisyon ng mga pangunahing lansangan dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po yung real-time monitoring mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama, matudesisyon na tama. Narito na po ang sitwasyon o kondisyon ng mga pangunahing lansangan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga as of 10:12 ng umaga. Ngayon pong November 19, 2025. Dito muna ho tayo sa mga boxes 1, 2, 3, 4, and 5. Ang inyong nakikita ay dyan sa may area ng yung 1 and 2 dyan sa may Del Rosario traffic light. Skip the scroll and stream. Light traffic sa mga oras na ito.
Samantala, dito ho sa may 3 and 4, ito naman yung area ng Diosdado Macapagal Regional Government Center o kani pong sakop maimpis. Ne? And nakikita natin merong pila. Of course, may traffic light ho dyan. At yan ho yung nagiging reason nung bahagyang pag-aantay. Pero light traffic dyan sa area na yan. And konting tiis lamang dyan ho sa may traffic light portion, of course. At samantala dito naman sa gitna, 5 and 6. Yung 5 yan ho sa may Dolores, Sampaloc area ng siyudad ng San Fernando. Kaya pong banda intersection, light traffic mo naman king kaorasang iti. And dyan sa may St. Jude traffic light area, light traffic. Bagamat marami-rami ang mga sasakyan sa mga oras na ito. Ayan, nakikita natin sa ating screen. And dito naman yung number 7 and 8 ay dyan ho yan sa may area ng Dolores pa din. Pagtawid dyan ho sa may Makabakle, JBL Makabakle. Light to moderate traffic ang nararanasan sa mga oras na ito. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Pagdating naman ho dito sa may area ng San Juan and Santo Niño, light traffic. Ganyan din ho yung portion ng Jose Abad Santos Avenue diyan sa may area ng NLEX Interchange, San Fernando Interchange, light traffic din sa mga oras na ito. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalita. Ayan, mula ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, ay tunguhin naman natin yung sitwasyon dyan ho sa may North Luzon Expressway. Ano nga ba yung senaryo sa may NLEX? Ito yun, real-time traffic monitoring at balitang may paggagamitan. Sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayon pong 10:15 ng November 19, 2025. Ito ho mga kabalena, inyong nakikita, yung gawing itaas muna tayo. Boxes 1, 2, and 3. Yung leftmost box, ito po yung Balintawak Toll Plaza. And sa oras na ito, maluwag ang sitwasyon dyan sa area na yan. Kung kayo po pauwi ng Bulacan o ng Pampanga at iba pang bahagi ng Central and North Luzon, ay wala hong pila sa area na yan. NLEX Arbor Link Interchange, light traffic din. Yan yung shortcutan. Oo. Nagulat ako nung ako'y nagpunta ng National University just a few weeks ago. Dumaan ako dyan sa may interchange. Tapos paglabas ko, yung Skyway, diretso na. Lalabas ka ng Espanya. Pagdating mo dun sa gilid na ng UST, di ba? Ang dali ng buhay. Kanita po ng kasakit, dumalang ka pa Bonifacio, sobra traffic, makanyan. So, yan ho yung stato dyan sa may, ayan, Mindanao Toll Plaza, pinakikita, sa may third box, dyan ho yung rightmost box sa itaas, ay maluwag din ang sitwasyon sa oras na ito. And Bulacan portion naman tayo, may Kawayan southbound lane, light traffic din. Dito naman sa may Bocaue Toll Plaza, marami-raming sasakyan, pero light traffic. And sa San Fernando, ganyan din ho, light traffic. Marami ang sasakyan. Silipin natin ano yung dahilan. Ito, hanapin natin yung update ng NLEX. Baka merong latest development. San Fernando North and southbound light traffic. So makapal lang talaga yung volume ng mga sasakyan dyan sa area ho ng syudad ng San Fernando. And yan ho, mga kabalay, ng sitwasyon ng trapiko. Yan, dyan sa may North Luzon Expressway ngayon pong umaga ng Miyerkules.
Tuloy-tuloy tayo sa ating balitang mapakikinabangan. Ito naman mga kabalen at sitwasyon ng mga kalsada dyan ho sa may lalawigan ng Bataan. Maluwag na maluwag ang sitwasyon ng mga kakalsadahan dyan ho sa Bataan. Gaya na lamang dyan sa may area ng Alauli Crossing. Balanga, light traffic din. And itong area ng Orion, Bataan ay maluwag din ang sitwasyon. Okay, paalala lamang sumunod sa mga ipinatutupad na speed limit. 50 sa mga truck at van, 60 sa mga motor, 70 sa mga pampublikong sasakyan, at 80 yung mga private vehicles. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Atin hong nakita yung sitwasyon ng mga kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan sa puntong ito. Alamin naman natin yung magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather update mula po sa DOST Pag-asa ngayong araw ng Miyerkules, November 19, 2025. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. 4 na weather system na nakakaapekto ngayon sa bansa. Nariyan ngayong Intertropical Convergence Zone at nakakaapekto ngayon sa katimugang bahagi ng bansa, partikular po sa Southern Mindanao, at patuloy po ito nagdudulot ng mga pagulan dito sa Bangsamoro at Suksojan, maging sa mga lalawigan ho ng Sulu, Tawi-Tawi at Basilan. Samantala, yung shear line o yung boundary ho ng dalawang magkaibang hangin, yung northeasterly at easterly winds, ay yung convergence na ito ay nagdudulot po ng mga pagulan ngayon sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Habang malakas at malamig na amihan pa rin na nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng Northern Luzon. At nariyan din ng easterlies at nagdudulot ng mga pagulan sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. So para sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulap ang papawurin at may mga kalat-kalat na pagulan ngayon na inaasahan dito po sa Batanes at Ilocos Norte. Gayon din dahil sa shear line, magiging maulan ang Cagayan, Isabela, dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Dahil nga po yan sa shear line, ito yung boundary o yung convergence ng hangin na northeasterly at easterly winds. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy nating abiso, huwag hong kalimutang magdala ng payong at mag-ingat ho sa mga banta ng pagbaha, mga localized floodings. Samantalang easterlies, patuloy din nagdudulot ng mga pag-ulan dito sa Aurora, Quezon, maging sa Camarines Norte. So dahil po yan sa easterly o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, isolated na mahihinang mga pagulan naman ang pwede pong maranasan ng ating mga kababayan dahil sa amihan. So again, malaking bahagi na po ng Northern Luzon ay makakaranas po ngayon ng may kalamig ang hangin nga dahil may kalakasan po itong amihan na nakakaapekto sa atin ngayon. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, mga isolated o mga pulupulong mahihinang mga pagulan o pulupulong mga thunderstorms ang pwede pong maranasan any time of the day. So, kumbaga saan man ang lakad natin today, huwag pa rin hong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, 16 to 24. Sa Lawag ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao po ay 24 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, 24 to 29 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Pagdating naman sa Palawan, inaasahan din ho natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at tsansa lamang ho ng mga isolated o mga localized thunderstorms. Ayan. So, yung Visayas at Mindanao, malaking bahagi po nito ay makakaranas pa rin ho ng mga pag-ulan dahil doon po sa epekto ng easterlies at ng Intertropical Convergence Zone. Magiging maulan pa rin ho dito sa Eastern Visayas, partikular nga po dito sa silangang bahagi ng Visayas at maging dito sa Soksogen, Bangsamoro, Tawi-Tawi
at Basilan, maging sa Sulu dahil po sa epekto naman ng Intertropical Convergence Zone. So yung katimugang bahagi ng Mindanao, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone at pwede pong magdulot ng mga pag-ulan. Samantala dito sa eastern section ng Visayas, ang nakakaapekto po dyan ay ang easterlies. So para po sa ating temperatura, asahan natin dito nga po sa Eastern Visayas, pwede pong umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang inaasahan po nating maging agwat na ating temperature dyan, 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay 27 to 31 degrees Celsius. So again, yung southern part of Mindanao ay maulan po ngayon sa Socsargen, Bangsamoro at maging sa Socsargen, Davao Region at maging dito po sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura, 25 to 31 degrees Celsius sa Davao, 24 to 31 degrees Celsius sa Cagayan de Oro, habang sa Zamboanga City ay 24 to 31 degrees Celsius. Samantala sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius, 27 to 31 degrees Celsius naman ho sa Kalayaan Islands. Samantala, nakataas pa rin ang ating gale warning ngayon sa Batanes, northern and eastern coast ng Cagayan. Kasama din dyan ng Babuyan Islands, yung Ilocos Norte, maging yung Ilocos Sur, at La Union at western coast ng Pangasinan. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan dyan. So hindi ina-advise yung mga small sea vessels na pumalaot sa araw na ito. Ang sunrise po natin for today is 5:59 in the morning at mamaya lulubog ang araw sa ganap na alas 5:24 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Skip the scroll stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Kabalen, ito naman, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong November 18, araw ho ng Martes, 58 pesos 98 centavos. Japanese yen is 38 centavos, yung pound ay 77 pesos 73 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 60 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 75 centavos. Dirham ay 16 pesos 08 centavos. Euro is 68 pesos 49 centavos. Yun pong Korean won, 04 centavos at Chinese yuan, 8 pesos 31 centavos. Ayan ho, kahapon na pag-uusapan namin, pagka ganitong lumalakas o yung humihina yung piso, mataas yung palitan, isa ho sa mga madalas magkomento, mag-like, Kuyang Felix Barrios. Ayan, shout out Kuyang Felix Barrios. Paluko, panemem babanten yan. Skip the scroll stream at every 36 news. Okay, at ito ho, public service announcement muna tayo mga kabalen. At dito ho sa may bayan ng Lubao, Pampanga, Barangay Balantakan at Kalangayn, 1 to 4 p.m., 1 to 4:30 p.m. today, mawawalan ho ng supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Desisyon na tama. Sa lungsod naman ho ng Mabalacat, Pampanga, Santa Maria Libutad, Sitio Sandico, and Ravenna Subdivision, 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow. Araw ho ng
Nabulol na. Araw ho ng Huwebes, November 20. Ayan, tatawid ho siya, no? Mamayang alas 9 ng gabi, tawid hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Wala hong supply ng tubig. Balitang makakatotoo. At yan ho mga kabalen ng latest public service announcement. Sa akin pong pagbabalik, aking ihahatid sa inyo yung detalye ng mga balitang dapat inyong malaman ngayong pong araw ng Miyerkules, November 19, 2025. Wag ho kayong aalis, magbabalik po Skip the scroll. ang CLTV 36. Pero bago tayo magpatalastas, mabilis lamang. Ito pala, bigyang daan ko. Sabi ko kanina, nag-promise ako, batiin ko live sa TV. Angelo Redaha, nakatutok sa ating programa midweek Wednesday morning. Ka-Central Luzon, 36 days na lamang po ay Pasko na at 43 days na lamang 2026 na. Ayan, Simbang Baklaran, mainit sa Malolos, Bulacan. Ayon ho yan kay Angelo Redaha. Yan mga kabalen. Pagbati rin ho sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Nakatutok dito sa ating programa. Ganyan din yung Mandap family mula ho sa San Simon at pamilya San Juan all the way from Caloocan. Nanonood din dito sa ating programa. Tasoy family ng Gapan, Nueva Ecija nakatutok din at shout out kay Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City, Pampanga. Yan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa ating istasyon CLTV 36. Kabalen, mabilis na patalastas lang. Pagbabalik natin, balita tayo. Mga balitang dapat nating malaman, wag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream makalipas ang ilang patalastas. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makiala, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking nabanggit kanina mga kabalin, mga balita ho ngayong araw ho ng Miyerkules. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Ito ho mga kabalin, sa balita muna tayo. Kaugnay nitong mga implikasyon nito hong samutsari kaliwat ka ng issue ng korupsyon dito sa ating bansa at nandiyan pa siyempre yung bangayan ng mga politiko at bangayan ng mga magkapatid I am talking about Senator Amy Marcos and of course President Bongbong Marcos. Kamakailan lang alam natin itong issue Pero ito ho, nag-ugat. Siyempre alam natin, umainit na issue ng flood control, issue ng katiwalian na bumabalot ho dito sa ating bansa. At naniniwala ang business advocate na si Ginoong Rene Romero na malaki po ang epekto ng issue ng korupsyon sa business community. Ayon ho sa kanya, maliwanaw na nag-reflect ang kontrobersiya sa patuloy na pagbaba ng foreign direct investment o yung tinatawag na FDI dito po sa ating bansa. Ibinahagi po ni Romero na may ilang Canadian investors ang dapat sanay makikipagpulong ngunit umatras po mga kabalin dahil umano sa tumitinding issue ng korupsyon. At nito lamang po March 2025, bumaba po yung FDI inflows sa 498 million US dollars o 27.8% na pagbaba kumpara noon pong nakaraang taon. At nito namang August 2025, bumagsak ang FDI sa 494 million US dollars o 40.5% ang ibinaba year on year. Ayon ho sa mga economic experts, ang kombinasyon ng political instability at malalaking issue ng korupsyon sa gobyerno ang isa ho sa mga pangunahing dahilan ng pag-urong ng tinatawag na mga foreign direct investments. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Rene Romero kaugnay ng nasabing usapin. Definitely dahil sa nangyayari ngayon na kaguluhan sa ating bansa, sa ating gobyerno, maraming nagnenervyos na mga foreign investors. Yung mga FDIs natin, ang laki na umalis. The last time I heard na sa mga more or less 80% ang nawala. Hindi ko alam kung anong peso value nun. But definitely, nagsisialisan sila ngayon. In fact, a few weeks ago, we were supposed to meet some Canadians and Filipino-Canadian businessmen organized by the Philippine-Canadian Business Council na PCCI. Yung supposed to being dadating, napakaraming hindi nag-cancel ng kanilang mga pagdating dito kasi nung tinanong namin, ang reason nila is yung corruption. So, itong nangyayaring corruption ngayon sa gobyerno natin, napakalaking bagay na kapag ka ito hindi pinagmadaling niresolba ng gobyerno natin, babagsak at babagsak ang ekonomiya natin. At mararamdaman natin ang gusto ito hindi this coming
holiday seasons. Right after, no? Bandang middle of January hanggang mga summer na siguro, diyan natin mararamdaman itong talagang epekto ng pagbaba ng ekonomiya dahil sa mga lumilitaw na anomalous corruption, anomalous projects ng gobyerno. Sa punto de vista ho ng Malacanang, sinasabi kaya pa daw nilang maabot yung GDP na ideal 6%. Kayo po, sa tinakbo ho nitong ekonomiya ho natin, lalo-lalo na bagsak pati ho yung stock market. Bababa siguro. Hindi kaya. Baka hindi natin ma-attain yung 6%. No? Pero kaming nasa business sector, ano yan eh, in a way, parang blessing in disguise din, ano? Sabi nga nila, ito yung pagkakataon na mag-reset ang gobyerno. But the thing is that, paano ang resetting? Sino magre-reset at hanggang kailan? Kasi kung todo tumatagal ito, mahirap i-reset, no? Kaya sana magmadali ang gobyerno. Sana ang Malacanang kumilos na talaga. Sa tingin ko, ako personally, ang Malacanang dapat by this time kikilos na eh. Huwag nang mag-intindi kung sino dapat intindihin eh. Kasi halos lahat ng sektor gumagalaw na eh. Parang hindi talagang todong gumagawa ng aksyon to really resolve issues is Malacanang. Kasi si Presidente eh. Pag sinabi ng Presidente, ganito, dapat susunod eh. Na tao eh. I think yun ang nagiging problema natin ngayon. Sunod po kami dito sa usapin ho ng Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diz ang neto makibalitang makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama. Ayun ho mga kabalen, ating narinig at napanood ang pahayag ni Ginoong Rene Romero, isang business advocate, dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Kaugnay ho nitong pag-atras ng mga foreign investors dahil na rin sa issue ng korupsyon dito sa ating bansa. And speaking of issue ng korupsyon, mainit na usapin pa rin yung flood control project. At ito ho mga kabalen, flood control funds sa 2nd District ng Pampanga. Nilinaw ho ni Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo na hindi sila ang nag-introduce sa proposed allocation ng daan-daang milyong pisong flood control funds na sinubukan umanong ilaan sa kanyang distrito dito po sa 2nd District ng Pampanga sa 2026 national budget. Ayon ho kay Arroyo, lumitaw ang issue sa committee amendments ng House General Appropriations Bill o GAB, ngunit agad itong inalis ng Appropriations Committee sa kanilang report. Nagpasalamat ang dating Pangulo sa komite sa pagpapanatili ng malinaw na proseso sa pagbuo ng pambansang pondo. Yan ho yung pahayag ni Congresswoman or 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo kaugnay nitong mga kabalen, yung allocated budget dyan ho sa ikalawang distrito ng Pampanga. Tinanggal na ho matapos masilip at ayon ho sa dating presidente, hindi sila ang nag-propose ng daang-daang milyong pisong pondo na ilagay sa kanilang distrito o sa 2nd District ng Pampanga. Desisyon na tama.
Samantala, usapin pa rin ho sa flood control scandal dito sa ating bansa, ay marami ho sa atin for sure nakanood nitong video ni dating ako Bicol Representative Zaldico na nagdadawit ho kay Pangulong Bongbong Marcos dito ho sa 2025 budget insertions. Pero ayon ho sa isang abogado, ayon ho kay dating City of San Fernando Mayor at Pampanga 3rd District Representative Attorney Oscar Rodriguez, wala ho itong validity. Alamin natin kung bakit, ipapaliwanag ho sa atin upang maunawaan naman natin kasi nakita natin, napanood natin, may part 1, part 2 pa yung video release nitong si Zaldico. Pero ano ba yung impact nito ay pakinggan ho natin ang pakayag ni Attorney Oka Rodriguez kaugnay ng nasabing usapin. Bilang abogado, sa akin na walang validity yun sapagkat hindi on the road. Kaya lang sa social media, basta narinig ng mga tao, maraming maniniwala. Pero sa aming mga abogado, baliwala yun hanggat hindi nagte-testify on the road. Itong magsasalita ng ganyan. As to the truthfulness of that statement, siyempre wala tayong alam. Pero mag-analisa ka lang, simple deduction lang, parang assuming na pagdating kay speaker, dating speaker, totoo yun sapagkat siyang nag-appoint ng chairmanship ng Appropriations Committee. Pero pagdating sa presidente at sa kaunting kaalaman ko sa daloy ng dokumento at proseso sa Kongreso, hindi pwedeng isingit basta-basta kahit na ng presidente ang ganyang kalaking halaga. Simple deduction din. Bakit niya i-denounce todo ang lahat ng yan kung kasama siya sa kawalang-iyaan? So on the merit, hindi ho bumebenta ho yung... Sa aming mga nakakaintindi, walang merito yon. I mean, sa mga abogado. So ano hong nakikita ho ninyong magiging takbo ho nitong investigasyon? O pwede ho bang yung pong statement ni Zaldico maging bahagi din ho nitong investigasyon ho dyan ho sa Senate Blue Ribbon? Hindi magiging basihan yan. Sapagkat hanggat hindi lumilitaw dito or mayroong pag-testify to that effect under oath na ganun na ang nangyayari, may personal knowledge siya. Sa akin, walang kwenta yung statement na yun. Sa mga, alam mo na, mga nakikinig, merong kaunting sway yan sapagkat malakas ngayon ang epekto ng social media. Ang daming mga false news. Ni former 3rd District Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialang matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ayan ho, malinaw mga kabalan. Ipinaliwanag ni Attorney Oscar Rodriguez, hindi pwedeng gamitin not unless mag-testify under oath. Ito pong dating kinatamaan ng Ako Bicol Party List na si Zaldico. Ito naman ho, bago tayo magtapos sa ibang balita, mga kabalen, ay nagpasalamat ang PhilHealth Region 3 sa media practitioners ng Central Luzon sa ginanap na Media Forward and Appreciation Day. Dito po yan sa may syudad ng San Fernando nitong Martes, November 18. Kabilang ho sa mga kinilala ang CLTV 36 bilang Healthcare Communication Trailblazer at ang RW 95.1 FM
bilang Radio and Social Media Healthcare Champion Awardee. Layunin ho ng programa na higit pang pagtibayin ng pakikipag-ugnayan ng PhilHealth 3 sa mga local media channel at kilalanin ang kanilang mahalagang papel sa pagpapalaganap ng tama at napapanahong impormasyon tungkol ho sa serbisyo, benepisyo at mahalagang update mula po sa PhilHealth. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Samantala mga kabalen, ito ho ay yung pinakaantay ng marami sa ating mga kababayan, and of course, hindi lang ng ating mga kababayan, maging yung mga turista, dinarayo po itong Giant Lantern Festival itong Giant Lantern Festival sa siyudad ho ng San Fernando for the past ilang taon na, 100 plus years. I just want to get my figures right. But ito ho, GLF 2025, yung Giant Lantern Festival 2025, ay patuloy po yung paghahanda nitong mga organizer, yung Execom meeting ay idinaos upang karamihan po sa mga barangay na kalahok ay patapos na raw. Yan ho yung update. Very exciting yan mga kabalen. Patapos na yung kanilang mga pambatong higanting parol. Yan po yung naging update sa ginanap na 7th Giant Lantern Festival Executive Committee meeting na idinaos po sa Giant Lantern and Tourist Information Center ng Ciudad San Fernando. Tinalakay din po sa naturang pulong ito hong mga kinakailangang adjustment kaugnay ng physical arrangement. Para naman higit na masiyahan ng mga manunood ay talagang kino-consider ho yung mga possible adjustments na gagawin based na rin, of course, dun sa mga previous experiences. Yung adjustment sa physical arrangement at saka yung stage setup, kabilang ho yan sa mga tinalakay. Siyempre, maliban sa mga parol na atin hong papanoorin, masaya ring masaksihan yung performers, yung kanilang pagtatanghal, yung performance ng mga performers, kaugnay ho, siyempre, nitong kultura ng ating syudad San Fernando. Gaganapin ho itong Giant Lantern Festival, mga kabalen, dyan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Abay, kailan? Marami nagtatanong. December 13 na po. Ayan well, less than 1 month na lamang ay Giant Lantern Festival na. Yan ho'y second Saturday ng Disyembre. December 13, Giant Lantern Festival dyan ho sa may Robinson Star Mills, Pampanga. At syempre, mapapanood din ito, Kapampangan. Mapapanood din ito. ulit. Mapapanood din ito ng live. Ayan, dyan sa CLTV 36. Dito po mga kabalen sa ating digital channel at syempre sa official Facebook pages. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Yan, very, very exciting yan mga kabalen. At tutukan nyo lamang yung mga update din sa Giant Lantern Festival dito po sa ating istasyon. I-follow ang CLTV 36 News para sa mas marami pang mga update. Kabalen, magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Gaya ho ng aking nabanggit, huwag kakalimutan, like and share, follow ang Facebook page
ng CLTV 36 News and at CLTV 36 Official para naman maging updated ang marami at mas marami tayong maabot. Alam nyo, napaka-importante, napaka-crucial ng mga makatotohanang impormasyon, ng mga Balitang may pag- relevant information, local information para sa atin, mga kababayan. at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Balakwalay ka na akong kaluguran, Balako Manalbe. Yan. Bago ako magpaalam, isang magandang umaga kay Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Masugid na tagapanood ng CLTV 36. Ayan, maraming salamat ko yung Joel Stephen Manalo at sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Paquito Beltran, thank you so much sa pagtutok. Muli po mga kabalen, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang magkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po ang CLTV 36 News Stream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.